Apa? Yes. Wajib. Apa?
Kaya na kayo, pero sabi. Good. Twenty. 2021 plus 2, 2025. Wala, tapos tayo. 21 plus 25. 25 yun eh. Wala pa ako ngayon. Mabalik ako ah. Mabalik, nagbayad mo sa lang. Saan na yun? Ay, nakula. Nakula ako. Nakula ako. Sa dayatan ko, saday. Nakula ako. Ilan pamilya ang hindi? Utos. Nakuha ko na. Ako mapala. Mama, ilingay niya yun ay katakula. Mama. Aro. Tama din. Diyan, aro kayo.
Oo. Tama na yung nangyari ka ni Kasanay. Kasi ito, yan. Mas marami nito. Sige mo nga pa yung bawal na. Maganda na. Klase kaya bawal ka na sa mga hindi natin yung makakawag pangarap ko. Ilap niya lagi. Ilap niya niya ako. Kaya ako.
Ang pag-picture, kaya doon, o araw ka na, araw ka. Kamu ang ano, Pero panagamit ka lang, di ba? Mahal ka ganun. Araw, di ba? Pag-face, araw pa lang pag-picture, araw ka, araw pa lang ka. Di mo ba ka? Kaya tayo dito, nasa labas ko,
yung totoo.
Hindi ko. Wala akong buko. Hindi na lang pang-book ko. Ayun, malaman mo. Huli, nahusay na kumain. Ako lang pala din kabisa. Parang kwenta mo. Pati maluya. Tapos nakapagdan ba? Diba yung sa akong gabi dito pa yun.
Sige po. Ano? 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 Ako rin ako. Ano? Iyo. Iyo, nasa. Ang kinuha ko sa luma. Inaw, kutain naman. Nakadagdasutan sa tumak. Nasa, lasang lapa. Bako mambaga. Open sa wall. One. Ano na ka doon? Tawag ka? Relax. Icon.
Yere.
Mura ng peso. Ngayon yung dahil Mama, wala na po ako yun na ate, 60. Igual. Manga. Ano wala sa June? 645.
Tapos, level ano ka na din? Block mo. Ano nga yun? Nagsisimula. Ako yung nagsisimula. Ano ako na yun? Dahil mga nakapasa ka lang. Tsaka ko. Kumangyari ko lang. Ako pa naman. Wala, diyan mo. Nag-gym pa ito, pero tinanggal na. Alam mo lang, magpunan. Ako,
Paano yung galit, Jake? Jake, paano yung galit? Ano naman yun ni Jake? Ma'am? Pag-fit ba na ako? Wiki naman. Eh, hello. You know. Paano magalit sila? Money, dapat ulit yan. Ay, siyo. Bakit? Permanito. Permanito. Oo, ano nga eh. Bakit maano nga eh. Ay, sila. Alam mo, baka permanito. Pag-gailing mo, alam mo, baka permanito. Ito daw. Ay, ako. Ulo ko na ko ta sigol. Ay, yan. Araman, bakit hindi nakakalang sa lilig sa sarado? Oo, nakakami ko. Sige daw, 30 ka daw.
Sumama ka sa, ano, sa grade 3. Sumama ka sa grade 3. Doon na namin, di ba, no? Yun, no? Yun. Ano ba? Ano ba? Di ba, grade start? Ilang? Naka-shirt ka pa, no? Buang ba? Duli ng ipo. Doon yung sa ano. Yung ako pa, ano, tigabihan mo doon yung ipo. Masarap. Tapos nag-ano, siya lang ang sulit, mag-matito. Ay, yeah. Ah,
nga ng before. Hindi ko na talaga. Ay, kung ano, kaya ako yan na. Tapos ako higit pa sa talog yun ng ano. Bakit gusto mo yung sabi na yun? Ano ba sabi? Una ko balik. Out na sa wall. Kung hindi makasakali. Pag-pull mo na ako dyan ba? Luto mo ito Wowoy na ano, yung ano sa Wowoy, tinanggal mo na yung balakaw. At may ano pa, yung pass, yeah. Ito naman. Wala. Ano mo na ba? Ito pa lang kay May.
At ang mga kalabigan ng riding doon, ganun mo, mga pirate. Kaya pag-aral mo ba, yeah, alam mo, Guys, huli ka na. Parang, Max. Kasi mo pinakal. Ito kayo ba na sa Pat, nakadula, di lang pa save. confirma, Walang quota. Orbit. out na siguro.
Siyempre, mali. Ay, galing na. Yung nasa libre nila yung ganito. Mali. Sabi na nila na diwan na ako. Oo, diwan na ito. Ano ko ba? Bakit? Mama. Mama. Ya, pero kwarta ka. Please. Magluto ka ng ano, di pera ang kamot ko. Di ba? O, ano, handa ka. Mapunta ka, gano'n ka, para wala ka siyang sampula. Pwede nga. Ano ka? Ang kubol. Muna ka muna na kay mama. Baka huli na. Try nga po ito. Yo.
Diba? Kung oras na ito, one, two hours, 2 hours, then 2 hours, kaya si Kuya mo, wow, ako na mga bilang, kulay na, Ay, sa toro bitaw mo. Ay, one bitaw mo rin. yung ano ko yung Sa one na bitaw mo. ay, dapat ito, oh, wow, Ay, ikaw po lang. ano man ako,
So, so, maray ako, ano, sisisi. So, then, Naglalagay sa umbrella. So, ang user ni Bunak Brog, Mr. Quakerson, certified bawat Gini na. Sorry, ko po siya. Lang mo. Lang. hindi ka na sa kapatid. Ano po lang daw? Chicken. Inay. Ito, okay? Dahil alin na kami. Ay, ako nga ba pala? Kaya na. Ako na pa. Ay, diyan ko Sabi mga friend. ay, ito. Dati isa pa, no? Manalit na natin sa kawa. Ano, ito. Is Good job. Here we go. yeah. Ikaw lang yung dadyaran. So, ayun po, siguro mag-inakaya ko naman. Tumambang ko sa school, mag-inakaya.
Gini ko po sabi, tapos pagkatapos ng pagkita ko sabi, pinakanyang dumaan. Ganito kasi kuya mag-iso. May nakanyang dumaan ko eh. Ano po niya? Ganito kasi. Ang ano. Tapos, okay, Ha? Tapos sabi, pagkalay yun. Duragan sabi. So, okay. Wala yun. Pag ano ko talaga para ito maganda. Bakal pala.
Ako may doubt pa rin. Ay, sana naman. Hindi mo doubt. Pero, Ryan, pinapot ko pa rin.
Eraser pag ano, Hindi ko man talaga magamit. Hindi mo na lang magamit.
Ang puta, accidente ko sa na bakal, igikit ko na buro isa. Dapat ikot ko yung nabakal na yung naman, ito ang mga yung. Ano ba tamo ka ng kodo? Ngayon naman ako doon. Ito daw, ito ang kirara sa siguro tapos naman. Hindi ka pwede ko sa langit. Diba ko pala nga ako? Ako ang yan yung mga ayos na ito na. Pero ito kung magkaroon na iba. Hindi ko paano, hindi ko paano. Hindi kong angel. Hindi ko tamaan. Para kayo. Mahanap ng kaparehat na rin. Hindi ko ba po tama pang kaparehat. Hindi ko mas pala na ngayon. Kumbaga, tulo na ko ng pero nito. At mamo nga yun. Kami na lang. Thank you.
Hindi. Alon? Dito sa kamaga naging awaken ay Maray. Maray. Oo. Down.
Yan, mga kabit yung mga rin na to. Hindi ang ano, yung nagpalit mo, ano, yung high school palit mo. Ako malapit daw. Kaya na ako yung tip. Ako na kaya na nakakita magbuo. Nakul na nga sa Ukraine. Hindi, Ang print niya ni ay laboan ka. ano, Bakso ang artipyo. Dito ang print. Talaga mo. Hindi kanya sarap nila na. Ang pera na yun. yan yun na. Iya kan. Pero may naman, pero naman. Ikaw, natutulog ka. Ano siya, ano, ito. Nakapay ka. Yan. Pero mga galing ako dito yung maray na po. Ay, naman. Well, actors hindi ako po. Alam mo, parang, Hindi ko ako kamay. Ay, moral ko na. Everything. wala mo, tulog sa pera. Wait lang yan. Yun. Ay, ito. Kung mo nagbenta sa
Ibigit ko po mga yung ng ticket. Yun po. Kaya nalala na po maayo po. So, ano, nakapag ko sa amin. Naka-goal? Third, di ba tama gawin na ano? Floating turtle ako ng ano. Tingnan ko. Ano ko na sanang picture? Ayan. Pantalon ko sana ito. Kaya mo mag-order. Ha?
Ano order ko na? Yun na. Ha? Bago magkakanta, yung kulit na yung libre ko. Marinig kira na ito, may ano po lang yung group sa ito, di ba ka? May training. Sabi ko, kaya mo, ang kukul yung gawa. Kaya ko po din.
Sabihin mo na kung ako. Hindi, no, wala din. Pinigyan ko. Sa may quiz. Di ba kung ginagawa mo, dahil yun at may mga paano. Hindi ko napapabis yung ano ko. Hindi ko. Kaya ba pag nakabi for na ano, minarulod ang ano, KM. Hindi sa ko yung pagkakita ko dito. Mag-battery ka na. Magalit na hindi mo. Ay, sabi dyan. Ba naman ka na nakaraan? Iba mo, tapos, ay, ang Bartilo, di ko nga, ay, Bartilo, yun sa nasa tao, ano, ang Bartilo, ako ito sa ano, ang anak ko, ang ito sa, at ang marriage din ang buhay na, pag di mo na ata, iba na, ay, ito sa cafe, okay, gamitin ang buhay na pag ano, pag di sa cafe, mahal ka ang tulong, ano, puro aware, mag-fit, silang iya ako,
Maura ko no, nag-fight na pagkakakiano. Kaya naman yung manlalari yung whole na ako nito. Okay, kung sa eskwela ba, kitson? Oo, yun, mabang na nagara ang kitson. Kaya sa eskwela ako, nakakatulos ako sa eskwela. Mabala ko, ano, kitson daw, tapos mamot, kaya sa blue. Mga alam ko, mga nasa lamin ko, yellow daw, NPC, nag-drop man sa nasa uyan ba mga admiral? Yan na, 140. Yeah, may hold ka na. Yan na, 140 to 10, mga mo, 30. Ako naman yung concept na nasa 1,000. Kaya ang requirement ko sa dito yan. Anyway, upgrade ko dito. Kaya nga, yun po na. Nung pag ano kay kang dito, yun eh, kung ano, mga kalam ba na ano, parehas na yun na race, ano, level 2,000. Ano, ano yun? Dapat makalaban, makakalaban ka magmatay yan. Ano? Wala yun. Para ma-extra ka sa iyo. Ano ba? Pag-extra mo pala. Trabasan mo ito. Ito mo sa gusto. Kaya, para ka lang ito yan. Kaya, straight. Nahiling ko mo na. Ayan. Hello. Hello. Dapat makakalaban ka, kundi daw, kung may kasama ka ba, hindi may kairibahan ka na, may anong angel race mo, imbis madali lang. Angel race mo dyan, angel race mo dyan. Ikaw ka, Sage. Nakamig ka po, kasi yung angel race mo dito nga yun. Kasi, ano, ganda nun baga, nakamig ka, ano na, di man dyan, di dinahin patultunan ng tao. Dapat din ng tao. Ay, natin. Yung anak, oh, good naman medyo. Ayan na. Suwayo. Otro que naman sa Malyo, sa Gorilla King. Gorilla King. Ayan o. Yung sinangay ko. Pangat.
White beard mo lang ano mo yun. White beard na. Okay. Hi. Buti wala din. Please follow. Please follow. If you win, I'll give you pro. If yeah, gusto ka? Ah, inubo. Ano ba daw? Hindi, mga PBB. Naganda po na. Patay ka na sa akin, boy. Ichigo ngayon. Ichigo ba sa ikaw na yan? Boy! Ikaw, isa mo si Sir. Yung nagkapagsabihin ko, ay mo. Isa mo, so, ako, ika. City, ah. Chapter 2, ah. Di boy, boy, kung chapter ko ah.
Ikaw na masabi. Gusto ko yan.
Ha? Ano, napapasalamat. Kaya mo nagkaroon ng ano, ano ito? ICT? Ba? Kaya ako Jimmy, Mare, Ayun. kung saan yung friend mo kanina? Binulak na. Dalawang nasa ano ninyo, ulit ng dalawang talaga. Anong tubig? Masaya na po. Hindi. Ikaw, pipix mo na talaga. Ang dahil kung sana ito, pero mo mas madali yung Dalawa. Tama na yun. Dalawa lang siya. Diba?
mo dyan.
Wow, kasi yun. Marami ako yan. Oo ba, oh. Kaya siya kagagarat. May bala. Tapos nalulog lang kung may bala. Yun. Wala. Hindi na ako. Baka na po.
Gamutin eh, siguro yun eh, pre. Diba kaya?
bisa ini doang. Pero itu ini dua mas, ada doang itu pak. Okay, guys. Yan So, then, ulog nito, Jay. Nabagsak ang bagat na nagapo.
Di ba pa? Yeah.
Galaw daw. Apat. Nakatawa ka. Tapos na. Eh, makatawa ka na. Ano mo yung ilaw?
Meron na.